Kayo atas sabay. Kayo atas sabay. Okay, ang akong pangutana lagi, ang akong pangutana mo ni. Namakat ba? Namakat ba si Saidi sa iyang Panginoon nagdunay na unang Kristohano ang Orthodox Church mas karaan pa kaysa Roman Catholic Church? Answered, Mr. Moderator. One word is enough for a wise man. Answered. Dibasa ni Bato na ako, o makadungog? Manay pait na gini niyo. Matubag ko, di mo maminaw. Paminaw, lagi mas tumbag lagi. Naunsa naman tao nito mga ito. Ako may moderator. Palso lagi mo anak. Paliwan ko, mga ison, paliwan ko, ano na, nakakali na dibati, hindi ka mo singgit, palakpak lang, hindi ka dumuli na dibati. O, atas sa mga kamay, ay atas mo nila eh. Ayaw mo sama, ako na lugay, pati sa baan niya, ayaw sama ha, palakpak lang, kaya salamat. Sayang kaya ang tubag, sa kandidator, na sa pawan sa inyong tingog. Pakpak lang, kasi na masingit. Kay bawal naman mo, tanaw mo sa pangkalos mga video, kay bawal isa yung taog, isa yung pili. So, palentas ka 3 minutos na pili niya. Pamunta na. Sige pa, Pastor, go ahead. Sa page 78, ano yung libro? Page 78. Ingon din si Saidi, Catholic consider themselves as Christian, who believe Jesus Christ our Lord and Savior. But the add and subtract what the Bible says. Pangutana. Tinoon ni ba? In terms of discipline, yes. Pero in terms of doctrine, no. Nga naman, kay according to Gregorio Saidi, same book. Balik ko lang ko ha. Wala ginipait ninyo kay magkutlong dokumento wa kabaho. Basahon na to ha. Kanang gingulang supplant it is referring to the practices dili sa doctrine. Nga naman, kay ang preceding verse na referring na sa foundation sa Iglesia Katolika. Saan pa na? Kung nabasa ko aning ang libro. Saan nga pa rin libro ha? Balik na po ka. Kung nabasa nato sa libro. Rules number 8, no challenge question na lang. Kung mabasa. Ay, excuse me lang. Excuse me ka dali. Kamu ba, nakita nyo mga Katolik, uwakan ni Singgit? Kamu ba, dugon kayo ng mga Sabalista ba? Ayaw lang Singgitan. Ayaw Singgitan. Ayaw lang mo Singgit. Sabay kayo mo na, dugon kayo ng mga... Bayas na naman, kusok kayo Singgit sila. Ano yung mag-game, kusok kayo Singgit? Ilhanan mo ng kapiki sila. Mr. Moderator, ang mga sa Pilbay na kami ni Bro Ralph ang nagkuhan. Isro sa rasa di Sonia, ang apil buhanan, dahil nagkuha ang nagkuhan ng debate, kami ni Bro Ralph ang success. Silong na mo, yan kaya nilong naman din eh. Silong na mo, debatidor. Bugma ito, ang piling ko sa gisunti ng Cruz Taluarte, una-una, kami man po ang nagsabot yung ani. Pati. So, kaya sila din, sa ibit lang ni sa among gisabutan. So, nung sa may atong hangyo, aron sa atong debate, relax na ta. Kaya hindi ko man na nyo, magkitawa na yung mga. So, kalma lang, pakpak, hindi lang tatabing sakit. Lagi mo na tingog yan ang mikrofon. Ang debate normal na siya, natuloy kayo manay kay patuwa ni. Pero, malagi na, ako ang iyo na nasa sila karon, inatang nagit para mabati na ito ang tubag sa mga debaters. Kaya sayang tayo, natungkol sa inyong singin, masapawan ng video nyo niya. Yung busta, di matawag ka terminaw. Ako lang, ispituan ng mga debaters. Nanay, usaka, nabilig ang mutanan ni mo, Pastor. Last question na rin mo. Go ahead. Okay. Last question. Okay. Matod pa din Asaan na?
Sa page 138. 138 sa... Sa parihata. English na ako. Sige. ingon din binago ng Roman Catholic Church ang aral ng mga apostol. Point of order, Mr. Moderator. Ang atong topic, simple, pondasyon. Palabot, binago ang aral. Mag-topic sila na. Point of order. Hindi mo ka mauna itong ligo. Saan ang tao niya? Ang imong pangutan na out of topic. Nice pangutan. Mr. Moderator, objection. Lalong na out of topic, ano may Roman Catholic? Counter objection, Mr. Moderator. Catholic. Ang topic is, ang pangutan na nagdalag of Roman Catholic Church. Lalong na out of topic, ba? Counter objection, Mr. Moderator. Ang intent ng pamatuan sa affirmative ng Iglesia Katolika Romana founded by Jesus Christ. So ang imong pangutan na mag-focus sa destima. Yeah. Yes. How the galing ang Roman Catholic Point of order, Mr. Moderator. founded in Jesus Christ? Point of order. Point of order, Mr. Moderator. Nag-ruling na Moderator. Ay, di magdili ba? Nabilin, ipuman na sa imong sa Sunod ang gana. Ay, point of order, Mr. Moderator. Sunod ang gana. Point of order. Point of order. Tudluan din parliamentary. Okay. Aminaw. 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 Point of order. Point of order. Sige, sakot sila. So, napasata. Umana. Kaya napasata. Wala ba ang mga pangutan na nagsabit mo tulos kayalit sa iyong pagko. Normal na. Normal na siya tulog kayo. Nabanay mo sa pagko. Pero nauman naman ang iyong disnotos. Umana. Nauman na siya. Napasata yun. Napasata ko tulos. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.